Yun na Tarlaqueños, bali mas mabilis puntahan yung KOKOK'S Chicken Bagnet sa Tarlac City. Kung dadaan kayo dito sa La Marica, ito siya, papakita ko siya guys, itong kantong to. Yan siya. Ito yung La Marica, and then sa kabilang side nya, yung city center. Yun na Tarlaqueños, papakita ko sa inyo paano punta yung KOKOK'S sa Chicken Bagnet. Sabi ko nga kanina, kung galing kayo ng may SM Tarlac, so kakaliwa kayo. Kung galing naman kayo ng Metro Town is kakanan kayo guys. So ito yung city center, ito yung La Marica, and then diretso lang tayo guys. Yun. So ito guys, no, nakita ko ng KOKOK'S Chicken Bagnet. Ito siya. So yan siya. Yung Tarlaqueños, kung nandito naman kayo sa mismong Tarlac, Plazuela, o dito sa may Rotonda, and then itong San Sebastian Church. So diretso lang tayo dito guys. Dadaanan natin yung side ng Tarlac City Hall. Pero guys, no, papakita ko sa inyo yung daan papunta sa KOKOK'S Chicken Bagnet. Pagkatapos ng kaliwa, no, Tarlaqueños, bali kakanan tayo. Ito na yung pinaka Tarlac City Hall. So yung sa pinakapalatandaan papunta sa KOKOK'S Chicken Bagnet. Diretso lang tayo guys. Ito na siya. So iwalan tayo dito. Yeah. What's up Tarlaqueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, nandito nga tayo sa KOKOK'S Chicken Bagnet dito sa Tarlac City branch. So yun guys, no, open sila ng 10 AM until 8 PM. Yun guys, no, kung gusto nyo rin pa-order, so open sila sa mangan.ph, papa.ph, and Pwede. Hello Tarlaqueños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, no, na-invite tayo dito sa KOKOK'S Chicken Bagnet dito sa Tarlac City branch nila. So yung KOKOK'S Chicken Bagnet guys, no, nag-start siya noong 2018 October. So ngayon may tatlong branch siya dito sa Tarlac. So meron siya sa Kapag, and then sa Concepcion. So bali titikman na natin yung product ng KOKOK'S Chicken Bagnet. So ito yung ano nila, pinaka beef Milenesa. So meron din silang pork bagnet. And then yung KOKOK'S Lechon nila. So meron din silang shawarma, burritos, baked burritos, and then burritos rice. And then yung quesadillas nila guys. Ito siya. Isa sa pinagmamalaking product ng Tarlac, itong Chicken Bagnet. Home of the first and original Chicken Bagnet dito sa Tarlac guys. So sila yung kauna-unang gumawa ng Chicken Bagnet dito sa probinsya natin. Yun na Tarlaqueños, bali titikman na natin yung product ng KOKOK'S Chicken Bagnet. So una natin titikman itong beef Milenesa nila. Ito siya guys. Yan. Oop. So didip mo siya dito sa pinaka white sauce sir. Sa pinaka white sauce niya, ayan siya. Yun know Tarlaqueños, napakasarap ng beef Milenesa nila. So kanina pa siya naka-prepare dito pero napaka-crunchy niya. And then yung
pinaka beef niya, marinated siya. So napakasarap niya lalo na pag dilip mo siya dito sa pinaka white sauce. And then yung ano na talaga, napaka-crunchy. Next natin titikman itong pork bagnet nila. Ito siya. And then ididip natin siya dito sa mismong spice vinegar nila. Yung Tarlaqueños, no, napakasarap nung pork bagnet nila. Hindi siya katulad nung lechong kawali na iniisip natin. May aftertaste siya na napakasarap sa pinaka bibig mo. And then ididip mo pa siya dito sa spice vinegar, guys. O napaka-perfect niya. Next natin titikman itong KOKOK'S sa chicken nila. Ito siya. Siyempre Tarlaqueños, no, masarap siyang i-partner sa piri-piri ng KOKOK'S Chicken Bagnet. Ito siya. Kung titikman nyo yung KOKOK'S sa chicken nila, napaka-juicy tapos napaka-tasty nung pinaka-laman niya. And then paparisan mo pa siya ng piri-piri. So may pagka-asim siya, and then sakto lang yung hanghang. Medyo mahilig kayo sa manghang, so pwede nyo yung bilhin tong nila, piri-piri, para i-partner sa mismong KOKOK'S chicken. Kung nagki-crave naman kayo ng mga Mexican food, so meron sila dito sa tabi ng KOKOK'S Chicken Bagnet, yung PAPI. So meron silang shawarma, burritos, baked burritos, burritos rice, tsaka yung quesadillas nila, guys. Ito siya. So na natin titikman itong pinaka shawarma nila. So guys, yun, no, Tarlaqueños, napakasarap. Lasang-lasa yung pinaka beef niya, tapos yung pinaka pita, manamis-namis. Next natin titikman itong pinaka burritos nila. Ito siya. Right. So may burritos sila nakalagay sa mismong pita, and then may burritos sila na may kasamang rice. Napakasarap ng burritos nila, no, Tarlaqueños. Kung naghanap kayo ng medyong mabigat sa tiyan na product nila, itong burritos, kasi meron na siyang pita, tapos may rice sa pinakaloob niya, and then napakalasa ng pinaka beef. Next na titikman natin, Tarlaqueños, itong quesadillas nila. Ito siya. Ito yung isa sa pinakamabenta nilang product, itong quesadillas. Yung Tarlaqueños, kung naghanap kayo ng medyo cheesy, tapos may kasama pa siyang pita, so manamis-namis siya yan. And then yung lasa ng pinaka beef is medyo maalat-alat, so napakasarap ng combination nila. Tapos kung mahilig kayo sa spicy, so pwede mo siyang i-dip dito sa pinaka hot sauce nila. Yan siya. Siyempre Tarlaqueños, uli natin titikman itong baked burritos nila. Ito siya, guys. So pwede kayong mag-request, guys, no, kung gusto nyo ng spicy, dadagdagan naman nila ng hot sauce. Ng hot sauce, guys. Ito siya. Napakasarap ng baked burritos nila. So kanina pinalagyan ko siya ng hot sauce. So nag-aalo yung pinaka-spicy nga, tapos kung mahilig nga kayo sa medyo cheesy, so yung pinaka-cheese nasa taas. Then yung beef, lasang-lasa mo siya, guys. Napakasarap niyang nagme-melt sa mismong bibig mo. Pag binili nyo itong pinaka-baked burritos nila, may kasama na siyang pita bread. Ito siya. So hindi nyo na kailangan gumamit ng kutsara, guys.
So kukuha na lang kayo dito. Yan siya. Napaka-crunchy ng pita bread, tapos sabay yung nagme-melt yung cheese sa pinakabibig mo. Sobrang sarap, tapos naglalaban yung lasa ng beef. The best. Yun daw Tarlaqueños, sabi ko nga kanina, kung nagki-crave kayo ng Mexican foods, so ang pinakasagot guys, PAPI. Napakamura nung nila, product nila guys. Itong pinaka Quesadillas nila guys, 4 na piraso, 89 pesos. Itong pinaka Shawarma guys, 2 piraso, 99 pesos lang. Yun guys, no, itong Burritos and rice nila, 109, dalawa na siya. And then itong pinaka Burritos nila Tarlaqueños, 109 din siya, dalawa na rin siya guys. And then yun nga, itong pinaka best seller nila, itong big burritos, 129 guys. May kasama na siyang pita bread. Yung Tarlaqueños, ito na yung pinaka pampinali natin, itong pinagmamalaki ng Tarlac, itong KOKOK'S Chicken Bagnet nila guys. So ito, titikman na natin siya. Ito siya Tarlaqueños, no? So i-dip rin natin siya sa spice vinegar ng KOKOK'S Chicken Bagnet. You know Tarlaqueños, napakasarap nung chicken bagnet ng KOKOK'S Chicken Bagnet. Napaka-crunchy nung nung pinakabalat niya. Habang kinakain mo yung laman, napaka-juicy and tasty, and sobrang sarap niya guys. So must try. So masarap siyang i-partner siguro sa rice. So ito, try natin siya. Ito siya. Yung guys, no, bali may available na chicken oil din sila dito sa KOKOK'S Chicken Bagnet. Ito siya. So, try natin ilalagyan yung pinaka-rice natin. Ang sarap ng combination ng nila, chicken oil, pati itong chicken bagnet, tapos sasamahan mo pa siya ng rice. Sobrang perfect. Yung guys, no, kung naghahanap nga kayo ng Mexican foods, napakasulit at napakasarap ng product ng PAPI. So yun nga, huwag niyong kalimutan, kung bibili kayo ng KOKOK'S Chicken Bagnet, pwede na rin kayong mag-take-out ditong product ng mismong PAPI. So sulit, sarap sa presyong pangmasa guys. Kung naghahanap kayo ng sulit at mura na pangulam, so perfect itong chicken bagnet ng KOKOK'S Chicken Bagnet, and then yung KOKOK'S chicken nila, and then samahan mo pa siya ng beef Milenesa, and then yung pork bagnet nila guys. So itong chicken bagnet nila guys, 274 lang siya, whole chicken na siya. So yung pinaka secret nila guys is dino-double fry nila para maging crispy siya. And then itong KOKOK'S chicken naman nila is 240 pesos. And then yung beef Milenesa nila guys is 129 pesos. 3 pieces na sila guys. And then yung pork bagnet is 199 pesos. Sobrang sulit at napakasarap guys, no? Kapag natikman nyo itong chicken bagnet nila guys, mapapatilaok ka sa sarap. Sobrang sulit at napakasarap guys. The best. Magandang araw mga Tarlaqueños. Iniimbitahan po namin kayo para subukan ang aming mga produkto dito po sa KOKOK'S. Ito po is mga pinagmamalaki ng Tarlac, because kami po kauna-unahan nagpaumpisa ng chicken bagnet dito sa buong Tarlac. And then ito po ang mga product namin. Meron din po kami PAPI. Okay, sa lahat po ng branch namin dito sa Tarlac, we are located at Ligtasan. Meron din po tayo sa Kapag, meron din po tayo sa Concepcion. We are open po every day from 10:30 AM hanggang 8:30 PM po. Sana po makasama po namin kayo araw-araw.
Yun nga guys, kung gusto niyo naman pa-deliver, so pwede kayo pa-deliver guys sa mga .ph, papa.ph and sa Foodpanda. Yun no, Tarlaqueños, huwag nyo rin kalimutan i-follow yung mga social media accounts ng KOKOK'S Chicken Bagnet. So meron silang page sa mismong Kapas, branch nila, ito siya. And then yung isang page nila sa Concepcion, ito siya guys. And then yung pinaka-branch nila dito sa Tarlac City, ito yung pinaka Facebook page nila guys. Thank you for the support and then sa panonood lagi ng mga videos, sa pag-like, pag-share, and then pag-comment. Kung gusto niyo itong video na to guys, no, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell, and then share nyo na rin tong video to guys, no, para makatulong na rin kayo dito sa pinaka-page natin and then pinaka-YouTube account. Thank you guys. Yun na mga kailyan at kabalen, iniimbitahan ko yung puntahan yung mga branches ng KOKOK'S Chicken Bagnet, Naimas, mga kailyan, and then Manyaman, Kabalen. Sobra, the best. Tikman nyo na ang home of the first and original chicken bagnet. KOKOK'S Chicken Bagnet, mapapatilaok kasi sarap.